Walang tutulong sa'yo. Kailan ko eh. Saan yung mga bikes niyan? Pag mahangin, ganyan siya. Shoot mo. Kailangan natin ito ilipat sa may mga putali para shoot. So, yung pwedeng dalawa, pero kailangan maglabing-labing pag dalawa kayo. Set natin yung kay Marco. Finally, makakapag-camp na tayo. Tayo ay nandito sa Edna's Campsite sa Calatagan, Batangas. Sobrang hangin. Tayo ay magdadab muna dahil hindi natin marinig ang ating audio. At syempre, unang ilalagay natin ay ang mat. Para safe na rin, baka biglang umulan, pasukin tayo ng tubig sa loob. Okay, tara, itusok na natin dito sa buhangin na to. At syempre, kailangan natin ng peg. So ito yung kasamang peg ng Nature Hike. Meron naman na akong biniling mahabang peg, pero syempre itatry muna natin itong maiksi dito sa beach. Mamaya na natin subukan yung binili nating mahabang peg. Next na ikakabit natin ay ang pole natin. Siya yung magsisilbing frame ng pinaka-tent natin. At tulad ng sabi ko dati, napakagaling ng pagkakadesign nito. Hindi na kailangan buuin ng hiwalay-hiwalay dahil magkakasama na siya at bubuin mo na lang kagad. Tapos yung pinakamalaking frame arc naman, yun yung sa unahan dahil dun mismo yung pinakapintuan natin. At sisimulan na nating itusok dun sa mga pinakabutas mismo nung sa may mat din. Okay yan, isushoot nyo lang siya ng ganyan. At gawin nyo siya sa lahat ng butas. Ayan, so titignan nyo. At pag nabuo nyo na yung pinaka-frame, kunin nyo na yung pinaka-inner layer tent nyo. Tapos kung paano nyo kinabit yung frame, doon nyo rin isushoot yung mga butas na nakakabit doon sa mismong tent natin. Ayan, kung makikita nyo sa video, i-overlap nyo lang siya pero dahan-dahan lang, baka biglang pumalo yung pinaka-frame natin. Isushoot nyo siya sa butas katulad din kung saan nyo tinusok yung pinaka-mat natin. Gawin nyo rin siya sa apat na corner ng inyong tent. Okay, next. At kung makikita nyo yung pinaka-tent natin, meron siyang hook. Ikiklip nyo na lang siya sa mismong tent tulad ng ganito. Ayan. Ayun. So sa bandang likod, dalawa lang yung clip na nilalagay. Tapos pagkatapos yung i-clip yung dalawa sa likod, pumunta naman kayo sa mismong harapan, sa may pintuan. Meron dyang apat na clip. Ayun. Kung paano nyo rin ginawa sa likod, ganun din sa unahan. Huwag kayo mag-alala. Hindi yan matatanggal basta-basta kahit gaano kalakas ang hangin. Tapos ito naman yung sa top, dahan-dahan lang ang pagkabit. Hindi ko po tutulungan yan. Kasi anong silbi ng solo camping kung may katulong. At pagkatapos ng inner tent, ilagay na natin yung pinaka-top cover natin. Siyempre naman, baka biglang umulan ng malakas. Okay, kabitan natin. Ang madali dito, ini-snap lang siya. Ayun, may clip. Ayan, no? Nasa dulo-dulo lang din yan. So gagawin nyo rin yan sa apat na corner ng inyong tent. Ayun, ikabit na natin. Ipan para lang masecure mo na yung top kasi mahangin. Sobrang lakas ng hangin, talagang hinuhugot yung tent natin, yung mga peg natin pala. So mukhang ilalabas na natin yung peg nating mahaba para talaga maibaon dito sa mismong buhangin kasi mukhang hindi talaga kakayanin itong maiksing peg na to. Mukhang pang bundok lang to tsaka pang mga lupa. Bago nga pala natin itusok yung peg, i-secure muna natin yung pinaka-upper part ng tent natin. Kung titignan nyo, merong reinforcement dyan. Dyan nakatusok yung pinaka-bakal sa tuktok. So yun, nakashoot na siya sa pinaka-tela na yun. Ngayon, pwede na natin siyang itusok sa baba at pwede nyo nang hilain dahan-dahan. Dahil kung hindi nakashoot yun, malamang mabubutas yung tent nyo at sa lakas ng hangin, ayun na, lumipad na nga. Hinangin na yung ating mga peg na maiksi. So kailangan na natin kunin talaga yung mahaba nating peg na binili sa Shopee. Selfie lang. Okay, buksan na natin yung pinakapintuan natin. Ayan. Tapos pwede nyo lang irolyo yan para hindi naman hinahangin-hangin. So kahit gaano kalakas ang hangin, talaga namang di natitinag ang pagkakabuo natin sa tent na to. At puntahan naman natin yung loob ng tent. Ayan, talagang napakaluwag. Tignan mo naman si Chiki, nakakatayo sa loob. Tignan natin.
Ayun no, kahit tumayo, walang umpog-umpog yan. Pero syempre, sa gitna lang. Kasi paliit siya papunta sa likod. Pero okay na okay yan. Pang 3-person talaga siya. At pag gusto nyo ng ventilation o pumasok yung hangin sa loob pag nakasara yung tent, ayun no, may hinuhook dito sa labas para umikot papunta sa loob. Okay, set up naman natin ang ating tulugan. Ito yung nabili nating mura lang sa Shopee na parang foam lang siya na pwedeng itiklop-tiklop. So solve na solve naman pag hinigaan to dahil malambot pa rin kahit papano. Ayan no, saktong-sakto sa loob. Pag may kasama ka, pwedeng-pwede na to. Higaan nating di bomba. Ang tanong, nasaan ang pambomba? Built-in yan. Dapat ganun lagi pa nagtatanong. So kasama na yung pinaka-pump niya. Kumbaga di ka nabibili ng pambomba. At ito na yung pinaka-pambomba natin. Kini-question tayo ni Kuya Wobin kung talaga effective. Tignan natin kung talagang pangmalakasan ng hangin. Ayan. Hirap eh. So kailangan ganda lang. Para ka nag-CPR. Boy, lalayo kita boy. Yan. So mabilis lang yan ha. Yeah. Mabilis lang ako mapagod no. Para mabilis ako mapagod ha. Pero ganyan your height. At pag hindi nyo na mabomba o mapindot, yan ay tapos na. So isarado nyo na yan para hindi sumingaw. Ayun no, yun yung pinakamagandang features niya pang isa. Merong unan sa taas. Yun no, naka-built-in din. So yun no, tulog na muna tayo. At isa pang dahilan kung bakit natin binili tong mat na foam na ito. Ito ay ilalagay natin sa ilalim mismo ng ating airbed. Syempre, para maiwasang matusok yung pinakailalim natin, ilagay natin to, pandoble natin. Ayan, safe na ang ating airbed habang natutulog. Okay, so yun, ilabas naman natin ang ating sleeping bag. Galing din syempre sa Nature Hike ito. Binili natin siya. Itapo nyo lang sa loob. Sold na yan. Napakalambot niyan. So okay na okay yan. Lalo ngayon, napakahangin. Napaka-useful niya ngayon. Siguro mamayang gabi, napakalamig. At syempre yung kalahating side, pwede nyong ilagay dyan yung gamit nyo kung kayo'y nag-iisa lang. Pero super luwag pa rin siya. Ihanda na rin natin yung upuan natin dito. Pero teka, meron pala tayong biniling table doon. Nilagay natin dito. At syempre yung binili natin dito pa rin para naman magkasya pa rin sa bag kahit papano. Ayun, pwede na magkape-kape dito. Syempre dito mamaya ire-ready natin ang ating hapunan. Okay, lagay natin yung isang upuan. Chiki, upo ka na dito. Ayun, tuwang-tuwa naman ang ating special guest sa ating camping. At syempre, magpapatalo ba naman ang ating Kuya Wobin dyan? So yun, nilabas siya na ang kanyang Decathlon tent na Quechua. 1 to 2 person nga pala yung size ng tent niya. So pang solo lang talaga siya. Pero syempre, tignan natin kung masiset-up niyan tulad nung ganun sa atin. So makikita natin, iba yung pagkakadesign ng kanilang tent. Meron siyang dalawang pole na ikakabit. Tignan nga natin kung masiset-up niya mag-isa sa ganito kalakas na hangin. At ayun, syempre nakaabang na si Kuya Marco dyan. Mukhang hingi siya ng tulong kasi para talagang lumilipad ang lahat sa lakas ng hangin. Ayun, Marquito, tulong ka na dyan. So ganun pa rin ang pagkabit. Kailangan pa rin ng peg na mas malalim dahil nga ito ay beach. So syempre, maliit lang yung dala nilang peg. So bibigyan natin sila ng konting peg natin dyan. So papagamit muna natin yung iba. At ayun, na ilagay na nila ang kanilang mga peg sa apat na sulok ng kanyang tent. Ngayon isusunod naman tong pole na to. Tulad ng sabi ko, 2-piece ang kanyang pole. So tulad pa rin ng dating mga tent, siya ay pa-cross na ikakabit sa bawat corner. So makikita naman ninyo, ikakabit muna sa magkabilang dulo at ganoon din sa kabila. So kung mag-isa kayo, itumba nyo lang siya. Pero kung may kasama kayo, magpatulong na kayo tulad ng ginagawa nilang dalawa. Ayan. So ilagay sa bawat corner, isushoot mo rin yan tulad nung ganoon sa akin. Dahan-dahan lang din. So alalayan lang natin yung pole para hindi tumumba. Okay, so tulad pa rin ng ating tent, ganun din siya, declip din siya. So no hassle pa rin pag nilalagay mo yung pinaka-tent natin. I-hook mo lang siya ng ganito. Okay, so matibay naman yan dahil subok na yan. So ito na yung first layer ng ating tent ng Decathlon Quechua.
Okay, ilagay na natin ang ating top cover. At tulad din ng ating nature hike. So ganun din, iibabaw mo rin siya. At syempre, mahangin pa rin at napakahirap. So kailangan pa rin ng tulong ni Kuya Wobin dyan. Okay, hawakan ng bawat dulo at ito ay ikiklip din natin sa bandang baba ng ating tent. At syempre, dapat secure na secure ang ating pagkakalagay ng top cover. Baka naman lipa rin yan pag hindi na ilagay ng maayos. Naman ay 1 to 2 person. Pasok. Ah, malaki. Uy, malaki. Malaki nga. Pasok nga sa loob. Pero isang tao lang pwedeng gumulong. So, yan pwedeng dalawa. Pero kailangan maglabing-labi pag dalawa kayo. Set natin yung kay Marco. Yan, dalawa na. At syempre, ititest natin itong extra tent natin nitong malaki na galing sa Shopee. Ito naman ay ordinary tent lang. Tignan natin kung kayanin talaga ang lakas ng hangin dito. Pero duda na ako, umpisa pa lang. Kasi tignan nyo naman yung pinaka-pole niya. Kung papansinin nyo yung pinaka-pole ng tent, isa siyang pop-up tent. So ang problema natin dito ay yung bawat corner ng pole natitiklop siya. So kailangan nating itali sa bawat puno. Buti na lang maraming puno dito. Masusuportahan yung bawat pole na to. Pero paano pag wala? Pwede ka naman gumamit ng mga peg dito pero dapat sangkatutak sa lakas ba naman ang hangin dito. Kailangan talagang secure na secure ang bawat corner ng pole niya. Okay, so mukhang negative to dito. Hindi natin na itatayo ng maayos pero syempre ipipilit pa rin natin. Hanggang dito na lang po tayo. Ito na yung tatlong tent natin, ang nature hike, ang decathlon tent at ang ordinary tent na galing sa Shopee. Thank you for watching! Please like and subscribe and hit the bell. Thank you.